Sinimula na ang pagbibigay ng booster shot sa mga health workers sa iba't ibang lugar sa bansa. Kasunod nito, inanunsyo naman ng Department of Health o DOH na maging ang mga senior citizen at immunocompromised individuals ay may option din na tumanggap ng booster shot ng ibang brand ng bakuna mula sa unang natanggap na. Ang administration sa booster COVID-19 vaccine shots para sa grupong ito ay magsisimula ngayong araw, November 22. Sa advisory na inilabas ng DOH, ang mga kabilang sa A2 o ang mga senior citizen at A3 o yung individual na may comorbidities na kategorya ay maaari nang bigyan ng single COVID-19 booster dose, maaring homologous o heterologous dose. Kabilang sa mga immunocompromised individuals na eligible sa booster shot ay yung mayroong immunodeficiency state, mga taong may HIV, active cancer o malignancy, transplant patients at patients under immunosuppressive treatments. Ayon sa DOH, ang homologous dose ay tumutukoy sa administration ng COVID-19 vaccine ng parehong brand at nakumpleto ang 2 doses, habang ang heterologous naman ay ang administration ng ibang brand ng COVID-19 vaccine. Batay sa rekomendasyon ng DOH para sa mga nakatanggap ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna at Gamaleya Sputnik bilang primary vaccine, at least 6 na buwan ang dapat na interval bago makapagpa-booster. Kung Sinovac at Gamaleya Sputnik ang brand na unang naiturok at nais pumili ng ibang brand, pwedeng pagpilian bilang heterologous booster ang AstraZeneca, Pfizer at Moderna. Kung AstraZeneca ang primary vaccine, pwedeng Pfizer o Moderna ang heterologous booster. Para naman sa mga nakatanggap ng brand ng Pfizer para sa kanilang first 2 doses, maaring pagpilian ang AstraZeneca at Moderna bilang heterologous booster shot. At kung Moderna naman ang primary vaccine, pwedeng AstraZeneca at Pfizer bilang heterologous booster. Kung Janssen naman ang brand na naiturok, at least 3 months ang kailangang interval bago pwedeng makatanggap ng booster. AstraZeneca, Pfizer at Moderna ang brand na pagpipilian. Para sa Gamaleya, Sputnik at Janssen, hindi pa ipinatutupad ang pagturok sa parehong brand bilang booster. Muling iginit ng DOH na phased approach o may yugto ang pagbabakuna sa booster doses at hindi pa ito bukas para sa lahat. Jennifer Salenga, CLTV News.